Welcome to my YouTube channel. For more updates, please subscribe. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Good day to all of you watching me in my channel. Okay, umpisahan natin. Ito, huwag yung tingnan ang picture sa loob, kundi yung frame lang. Ito ang frame ko noon. Kasi hindi ako marunong magawa ng frame, at saka yung sira ng wall clock ay gawin ko ng frame. Ganyan. At naisip ko na paano kaya kung magawa kong frame, kasi photographer ako eh. Mayroon akong daming picture, at saka hindi lang sa akin kundi sa mga customer ko, gusto nila ipa-frame. But hindi ako marunong mag-frame. At akala ko yung gabas o yung saw na ordinaryo, yung sulot-saw lang na yung pang kahoy ang gamitin. Yung sinubukan ko yan na hindi pala. Matagal pa ako naghanap ng anong gagamitin, yung may 45 degrees na sukat na para diretso-diretso na, kasi hindi pwede yung sulot-saw ordinaryo. Ganun ang hinahanap ko, at tingnan natin ngayon mamaya. Ito ang gawin natin, yung frame making. Okay, sige, puntahan natin kung ano ang gagamitin. Itong saw na gamitin natin, ito ang itsura niyan. Saka manual lang to, hindi to manual lang to, hindi to kurente. Okay, ganyan. May sukat na yung 45 degrees. Ito. At umpisahan natin ngayon mamaya kung paano gagamitin to, mga kabugi ko. Okay. Parang sumayaw tayong bugi pag gumawa tayong ganito. Bakit bugi? Kasi mahilig kung sumayong bugi nun. Joke lang, joke. Okay, at ito ang frame, yung litaso-litaso ko. Ito ang litaso-litaso ko sa paggawa ng frame. Ito, may malaki, may maliit, may pinaka-maliit din. Kahit ano-ano lang ang gusto ng customer. Tingnan dito, yung flat lang. Ganda yung tingnan pag ma-frame na. Lagyan ng matting. Okay na. Ganito yan. Pag tapos ipakita ko yung may picture na, yung complete na, finished product na lahat. Kasi parang tingnan nyo kung ano ang frame na matibay. Ang ating dito ay frame na matibay, kasi binilihan natin hanggang buhay, at hanggang mawala na tayo nandoon pang frame. Kailangan tibayin ng frame. Okay, ito ang gamitin natin ang frame natin gamitin ngayon. Ito maliit lang, hindi malaki, kasi 8x10 ang sukat ng gawin natin ngayon eh. Hindi katulad nito pang family frame to, yung malaki, yung 18x26. Ganito ang gamitin, yung official frame, official frame ang ginagamit ko itong dito. Pero yung picture lang, yung pang graduate, yung mga yung nag-graduate na picture, ito ang gamitin. Maliit lang, 10x12 yung sukatin natin bago natin slicing o putulin with 45 degrees ang kanyang edge. Parang pag yan, sumisipong yan, sumisipong. Ganda tingnan yung tamang sukat. Umpisa na tayo ngayon. Ito na, umpisa na natin. Paano gawin ito, gumawa ng frame ganito. Putulin natin to, yung sa dulo muna. Okay, may 45 degrees na yan. Hindi na kayo magano, putulin lang yan. Tapos na magputol. Okay, sukatin natin to, sukatin. Ganito ang sukatin. Ang ating frame na gawin ay 10x12 sa picture na 8x10. Yan ang sukat, 12. Dito 12. Okay, dito. Ito ang direksyon ng sulot-saw na ito. Ganitohin yan. Okay, yan. Parang sa dulo ng stick natin. Iba na ang posisyon yan, at iba na rin ang nasa dulo niyan. Okay, ganyan. Parang i-join na yun sa kabilang stick ay magkatugma yan. Okay, dito. Ganyan. Okay. 10x12 ang sukat natin ito 10x12. 10x12. Ganyan. Ang dulo lang natin sukat. 10x12 to. Ganyan. Okay. 10x12.
Okay, ito, number 12. Yan. Ganun. Okay. Tapos na. Parang hindi na kayo magsukat ulit. Ganituhin na lang yan. Parang dali tayo. Okay, ganyan. Kung anong sukat yan, doon. Ito, ang direksyon din. Ganyan na yan. Ibahin ang direksyon na. Kasi iba na yung ano, yung sa dulo, putulan yan. Bago, ganit. Okay. Tapos nito, ito na, para diretso na. Hindi ka magsukat na ruler. Ito na. Ano lang dito, ganito. Kung anong nalan doon, sukat na niya, yung direksyon ng ano, ganoon na din. Okay. Kita nyo kung paano gawin. Tagal-tagal lang tayo dito kasi hindi yung kuryente, hindi yung electric ang ginamit na to, hindi electric manual to so that's why matagal-tagal kasi hindi pwede madaliin to kasi pag ano mo yan, pag join mo yan bawat dulo hindi magkatugma, hindi yan pwede. Yung frame mo ay hindi pa yung sukat ay hindi pwede kasi mahirap lagyan ng mirror pag yung sukat na yan. Ito na. Okay, dalawang piraso na lang kulang natin. Yung 12 to, yung 10 by 12 to, 10 na lang. Sukat tayo ng 10. 10, ganyan na. Okay, ganyan. 10. Okay, mamaya atin na yung i-dikit-dikit. Okay. Kita nyo mamaya yan. Tingnan nyo. Matapos na nito at marunong na kayo magawa ng frame. Ano gawin? Hindi pwedeng surutso lang na ordinaryo o so na ordinaryo, kundi ganito. Yung pag manual ganito. Pag electrical o kuryente, iba na rin yan. Ito lang kasi wala tayong pera na ikabili ng kuryente. Ito lang. Pero noon pa ito. Wala na ito ngayon. Noon pa ito, binili ko ito sa may-ari din ng paggawaan ng frame na hindi na nagagamit ng manual kasi mayaman na sila. At ako, lugi pa. Wala pang customer. Ito ang ginamit ko kasi baka sana makakustomer ako kasi tinibay kong paggawa, parang natikman nila ang frame ko ay matibay, may vinyl pa at may epoxy pa. Ang iba wala na epoxy, vinyl lang. Walang iba, hindi epoxy ang ginagamit kundi walang vinyl, hindi epoxy yung may pero madaling masira, mabasag yung joint yan, ma-break yan, basag ang mirror mo at yung picture mo ay masira. Okay, tingnan natin mamaya kung paano. Ito ang materialis natin. Ito ang vinyl. Yung pang vinyl, hindi mapokus. Epoxy to. So yung hammer, sa Tagalog yan. Sa Bisaya, martilyo yan. Ito lang. Ito, magawa na tayo ngayon ng frame o quadro. Sa Spanish pa quadro yan. Saka yun ang linagarit ko. Ito ang linagarit ko kanina. 4 na siya. Yung sticks natin, yung molding natin gamitin. Pisahan na natin ngayon. Ito na. Ito ang molding na gamitin natin ngayon. Saka ito ang hammer na gamitin at epoxy at maghalo tayo ng epoxy. Maghalo tayo ng epoxy. Ngayon, epoxy. Haluin natin ito. Okay. Ito ang mga epoxy. Balance to. Pag magkapareho ng kadami, hindi yan pwede hindi balance. Balance ang balance ang halo. Magkapareho sila dalawa. Pareho, hindi pwede maraming isa maliit lang, hindi magkatulad sila, pareho kadami. Ito na. Pareho na yan sila, kadami. Halo yan dalawa. Parang idikit sa bawat dulo ng frame ang gawin natin. Haluin. Haluin mabuti. Yung mix, masyadong mix na siya. Okay na. Mix na talaga. I-set aside natin dyan. At saka mag-umpisa na tayo. Yung vinyl, ang importante, yung dalawang klaseng vinyl, yung maliit at malaki. Ang malaki gamitin natin parang matibay ang frame natin. Yung importante na matibay at may pangdikit. 2, 3, kita. Dalawa-dalawa bawat sulok ng frame. 2, 4, 6, 8. Yan na. Isa tayo. Dito ang paggawa ng frame. Easy lang yun
kung kayo ay may panggabas, hindi na kayo magpagawa ng frame sa iba. Kayo lang kasi katipid pa kayo. Okay, ganyan. Ganyan ganyan. Ganyan. Ganyan ang paggawa ng frame dikitan. Ito ang pinaka mabuti nito kasi may dikit pa at may vinyl pa. Dikit niya na. Buksi yan. Hindi yan matanggal agad. Hindi yan matanggal basta-basta. Okay, damihin. Hindi. Yung tamang-tama lang. Yan. Yan, ganyan. Kikita nyo. Ganyan. Okay, ganyan ang paggawa ng at saka itong vinyl ay ito ang nail. Vinyl ang pangalan nito kasi V ang forma niyan Pero nail to, yung sabi sa'yo palansang. Ano sa sabi sa'yo lansang. Pero nail yan sa English. English lang gamitin natin para matindahan lahat. Okay, yan. Dikdikin yan. Dalawahin parang matibay ang frame natin. Ganyan, binilin. Dalawa. Ganyan. Ganyan. Okay. Enjoy na. Okay, enjoy ng frame natin. Dito na lang sa kabila. Ito. Okay. Tingnan nyo kung tama ito bang kasi hindi kamali kayo. Lagyan lang dito. Dito. Lagyan. Lagyan nyo ba? Paliw-paliw lang. Gawin nyo. Lagyan yan. Hanggang sa ibang sulok. Sa ibang corner. Sa ibang corner. Dula ng frame. Ganyan palagi ang gawin. Hanggang matapos ang frame. Tingnan nyo tamang sukat. Tamang paglagay para hindi hindi ganyan, binil yan. Binil yan. Ganyan. Binil na. Ganyan. Okay. Ganyan. Ito na. Ganyan pagawa. Lagyan ng iba. Lagyan, dagdagan parang tumibay yan. Binil yan. Tumibay. Okay. Yung sulok, apat ng tama na. Okay. Ayan na, join na yan. Kabila na rin. Kabila na naman. Ayan. Ganunin din. Ganyan din ang gawin nyo. Hanggang matapos to. Ito. Frame na. Tingnan nyo. Frame na. Lagyan ng picture. Wala na problema. Ito. May puksing na dito sa dulo ng molding. Ito idikit to dito. Dikit yan. Ganyan lang. Dikit. May puksing na yan. At saka lagyan ng vinyl. Parang matibay ang ating frame. Ang iba walang vinyl. May tiban lang. Ang ating may puksi pa. May vinyl pa. Ang tibay. Hindi yan madaling masira kahit may bagyo pa okay. Ito ang vinyl Ito ang sa Bisaya pa lansang na tawag na vinyl kasi B ang yang forma. Ganyan. Yan. Yan. May buksi yan. Lagyan ng isa, dalawahin parang siguradong matibay ang frame natin. Okay. Ganyan. Ito na. Pikas na naman. Lagyan ng pangdikit na epoxy. Epoxy to Tibay yan pag na. Okay, tibay yan. Epoxy yan. Tsaka idikit na rin. Okay, dikit. Lagyan ng vinyl. Vinyl to Vinyl to. Pangdikit. Hindi lang epoxy kung may vinyl pa, may epoxy pa. Okay, lagyan pang isa. Parang sigurado matibay ang frame natin. Binil yan kita nyo. Ito, gawin na to. May dikit pa, may vinyl pa, may vinyl tibay, may epoxy pa. Ito ang forma niya. Frame na, lagyan natin yung frame picture nyo. May matting, saka may plywood dito. Kung kayo, pwede na kayo. Sundin lang to. Pwede na magkagagawa kayo sa inyong bahay. Hindi kayo na bumili ng frame sa anong pagawaan dyan. Kamura pa kayo. Okay. Okay, ito na ang ginawa kong frame. Ito ang molding kanina. Ginamit ko ito. At ito ang finished product. Ayun na. Okay. Ito yan. Ito na ang frame ko. Ito na. Ito na. Ito na ang frame ko. At ilagay ko na dito sa ginawa kong finished product kong iba. Okay. Ganyan. Ito na sila. Ito ng frame kong ginawa kanina. Nandyan na. Itong isa, wall cut yan. Itong hindi pa ko marunong gumawa ng frame. Ito na ang frame kong ginawa na kasali na sa finished product ko. Okay. At ito ng frame ko, finished product ko. Nilagyan ako ng picture. Yung malaki to, ng frame, yung malapad. Kaya ito dito, ito ganyan, ito rin, ito. At saka yung sa amin
sasali yan sa frame ko, yung kasama, yung mirror ko, sasali yan, yung ganito. Finished product, display na yun, hindi pa, yung sa pamangkin ko to, kasal ng pamangkin ko, ito nga frame, saka ito, customer ko nga hindi pa kinuha, bago ko yan pinagawa, at ito na, ganyan, saka ito, bahay ko, Lourdes Pintis family, malapit niyang kunin, saka ito, si Maria Molidondo, yung taga-ubayon, kapitbahay ko dito. Okay, ito na, finished product ko na yan. Ito na, ito. Okay. Thank you, and subscribe, and comment to my